Hello Filipinas Magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at narito tayo sa update. At ito po ang ating final update sa bagyong Siguring International Name Saula. At ito po ay para sa inyong araw po ng biyernes, September 1, 2023. Unang araw ng buwan ng September. Actually, hindi gabi na yun ng biyernes at uh, hindi tayo naka-release ng final update kagabi since uh, meron tayong uh, in-attend ng important matters. So, ito po ang ating Tagalog version. ko sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Boitis Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, Local Government of Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang outing uh, Honorable Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camargo, Missouri Okay, umpisa natin update itong ang uh, latest GraphSat na ginawa natin finally, after ilang araw na wala tayong GraphSat dahil po nakatutok tayo sa bagyong si uh, Goring Natandaan po ninyo itong uh, GraphSat uh, supplementary lang po ito kapag walang bagyo, nag-release tayo nito so, pag naging busy na po tayo sa bagyo wala mo ng GraphSat Okay, I hope you understand. And uh, rest assured, pagkatapos yan, labas ulit natin ng capsule. But I try my best to release kahit may bagyo at nailan tayo, tayo naka-tempo. At nakita po natin, meron po tayong tatlo hanggang apat na weather systems. Tatlo sa kanila ay eh, bagyo. At uh, common po yan, pag ganitong uh, uh, Agosto hanggang September, yan po ang pinaka-peak season, mga peak uh, months pagdating po ng mga frequency ng bagyo. Law na na yun, meron tayong El Nino So, mostly, marami nag form na yun sa Western Pacific. Kaya, sunod-sunod po sa kanila. Alam natin, ang bagyong si Saula o Goring ay nag-cause po ng mga grabing uh, damage po dito sa ilalagong nuzon. Bigay po ng mga floodings. So, uh, I hope nasa maganda o mabuti kayong kalagayan sa hanggang nayon, Kahit na alam natin, uh, na-affect po tayo itong uh, bagyong ito. So, ito na yun si Saula ay um, dumadaan na yun sa may southwest of Hong Kong. Dumaan na po siya kanina between 9 to 10 na paaga kasi medyo mobilis yung kanyang takbo. Estimate natin na sa 22 km uh, per hour at 22 km bawat oras ang kanyang pagkilos patungon kanluran. So, yan po ang nangyari na yun si Kisaula at Kigoring. Papakita natin mamaya ang uh, rapid decay nitong system na ito dahil po sa medyo lumabit po siya sa mga unfavorable atmospheric conditions pati ang oceanic conditions ay medyo hindi conducive sa uh, dinadaan nitong bagyong ito at um, presensya po nitong dalawang bagyo uh, kasama po si Hana, ito po yung isang bagyo na sulob ng PAR na patungo dati sa Okinawa at uh, Northern Taiwan ay mukhang uh, nagbabago na yun kanyang tracking ang uh, pinutimbok niya na, na yun ay ang Southern Taiwan. So, mukhang magkakon po ng wind signal ng pag-asa sa Batanes Group. Most likely, dahil papasok po siya sa circulation ni HANA o international name Haikui. So, magiging po tayong lahat dyan sa may uh, Batanes Group. But, ang pinaka-worst uh, effect ng bagyo ay dito po sa may Taiwan. So, ang presensya nito, since umalis na si Saula, papalit naman po si HANA sa pagibay po ng habagat sa halos uh, 75% ang ating bansa. Okay, itong areas mo ng Visayas, sulu Archipelago, buong mimaropa, Bicol Region, ay mga karanas lang pong malalakas na hangin mula at ta hanggang 60 km ang bugso ng hangin. But mostly magandang panahon. Sa hapon, tanghali, o gabi, inasan pa rin natin mga padaandaan pong mga isolated thunderstorms. Okay, bibiglayan po tayo ng malakas na ulan at makawala kaagad iyan po ang pagkakaroon ng epekto ng uh, habagat okay samantala dito po sa may area po ng uh, kanluran bahagi ng Luzon mula sa Ilocos region hanggang sa may kanluran bahagi po ng Sambales, Bataan, Metro Manila, kanluran bahagi po ng Southern Tagalog, Batangas, parts of Cavite at uh, Occidental Mindoro at Northern most part ng Palawan which is the Calamianes group of islands ay, nasa influence siya po ng tinatawag nating monsoon rains. So magkakaroon po tayo ng pabugso-bugso on and off, o occasional monsoon rains ang inaasahan po dito po sa kanluran bahagi po ng Luzon, kasama po ang Occidental Mindoro at Calamian Group. lalong lalong na po pagpatak po ng late afternoon hanggang evening, medyo mas makapal po ang mga thunderstorms sa tunan. at sa mga oras nito medyo okay naman po, medyo uh, ang maulan ay maniripis lamang, light rains, okay? So, yan po ang uh, epekto ng uh, habagat at mag po yan within the next 2 to 3 days dahil po sa pagdaan naman po ni Haikui o ni Hana na mag po po nitong uh, habagat. Ang hangin pa rin ni Haikui na yun, Hana ay umabot na po ng 140 km bawat oras malapit sa kanyang gitna at uh, patungo po yan sa uh, isla, islang uh, Nation nasyon or uh, the island nation po ng uh, Taiwan. Okay, itong si 95W mukhang malulusaw din po ito within the next couple of days at mayroon naman pong separate circulation somewhere here na posibleng mabuo. Ito naman si Kiroge patungo po sa may southern portions ng Japan. Now, tingnan natin yung fascination animation. So, ayan po, nakikita po natin ang pagdaan po ng bagyong si Saola sa may south of Hong Kong malapit na malapit mga 30 kilometers And ito naman po yung habagat na ka-affect sa kanlukan bagay po ng Luzon at nearby areas at ito naman po yung bagyong si uh, Hana na mukhang uh, nagdi-dig down okay. so uh, manalaman po natin yan with the next 24 hours but uh, ito muna po ang track ni Saula since final up update na, na tayo kay uh, Goring ito yan, tapos na po natin so uh, dito po pag landfall niya sa Dangan Islands Okay? Itong mata ay medyo na-disrupt po. Halos nawala na po yung kanyang eye. So, most likely from 220 to 15, baka naging 165 kph na lang po siya. Dahil biglang nawala po yung eye. So, most likely, i-downgrade po ito sa category 2 or 1 sa pagbilis ng kanyang paghina. Ang Hong Kong ay naslabas na po ng uh, medyo damaging uh, winds ng storm. So, expect improved weather or improving weather conditions to the daylight hours by tomorrow morning, okay? To pick up some pieces, yung mga na-damage mo ng bagyo. So, dumadaan na po siya sa may malapit sa Macau. And then, dumadaan po siya dito sa may coastal waters po ng uh, China, okay? And, uh, I, I mean, coastal areas in China. Within the next uh, two, two days. Now, ito po yung uh, tracking ng uh, Hong Kong Observatory. So, diyan po siya dumaan. Kanina yan, alas gis. At sa latest na yon, kung i, uh, yan, uh, alas on say, exactly south of uh, Hong Kong. Although, south-southwest na po siya from the Hong Kong Observatory. Roughly 30 kilometers away. Yung kanyang hangin from 205 na yung 195. Nayon, 195 na lang po siya. At uh, mabilis na kanyang paghina dahil po sa Uh, land interaction at yung uh, paglamig po ng oceanic heat content na yun ang uh, nag-maintain sa paglakas ng bagyo o sa pagiging man mananatiling lakas niya okay, and then uh, ito po yung track ng uh, historical track ni uh, Saula so nandito na po siya so in the next 24 hours to 5 days mag-standby po yun sa Hainan island. So, magingat po kayo dyan sa Hainan Island sa possible naman krabing ulan dahil dyan pupunta po ang bagyong si uh, Saula. Okay? L formerly, uh, Typhoon Goring. At ito po yung track ng Joint Typhoon Warning Center kay Haikuwi Ohana. Bago yung track. Dito po siya magla-landfall sa linggo ng gabi sa may Southern Taiwan bilang isang uh, Category 2 or three na typhoon. Okay? At ito naman po ang lahat ng Asian agencies except for Pag-asa which shows a track dito po sa may central uh, Taiwan. Most of them ay maglalandfall po in 48 hours sa may southern Taiwan. So, magingat po kayo lahat yan. Maghanda sa pag-approach ng bagyong si Hana o Hak -ha hai kuwi. Dahil po medyo damaging din itong bagyong ito. Sa na sa isang daan, apat kilometro bawat oras, malapit sa gitna ang kanyang uh, lakas ng hangin at pabugso hanggang isang daan, kilometro bawat oras. So, ito, ito naman po yung tracking ng bagyong Kirugi patungo po sa may southern uh, tip of uh, Kyushu pero mala, po pong pwede mangyari sa tracking niyan. Isa lang po siyang tropical storm. Okay. So, yan po ang uh, lahat ng uh, global models. Uh, pinapakita kung saan ang each storm. Medyo erratic na naman po ito, itong si uh, Hannah after 3 uh, to 5 days. So, yan po ang natin. And sa ating tracking, wind uh, forecast mo sa European model. Bukas ng hapon, inasahan po natin na uh, diyan pa kayong habagat habang uh, pahina na si uh, Saula. Ito naman po si uh, bagyong uh, Hana ay uh, papalabit po sa Taiwan. At sa linggo, September 3, maglalanful na po siya sa may uh, area po ng uh, Taiwan, either linggo ng uh, hapon o linggo ng gabi. Okay, so patuloy ulit, mag uh, kumbaga magkakaroon po ng takeover ng pagkikahit ng habagat, ang bagyong si Uh, hanas sa key goring. So, expect pa rin continuous ang mga on and off rainfall sa kaluran bagi po ng ating bansa. Lalo na po sa may Mimoropa, uh, Western Luzon, at uh, kasama din po ang Romblon. Most likely, okay, malakas ang hangin dyan. At sa Kabisayaan. Ito po si Kurogi. So, mayroon naman po baka may form po dito. Kasi sa luni, September 4 Mukhang uh, may LP nga. Ito naman po yung remnants ni uh, um, Kirogi. Ito naman po yung bagyong si Hana. Uh, it could be a difficult situation Taiwan for the next 2 uh, uh, to 3 days. Dahil po sa paglapit ni Hana o ni uh, Haikui. And let's take a look now for the 3-day rainfall accumulation forecast. Ito yung ulan hanggang sa darating pong lunis or uh, linggo. So, lahat ng uh, violet na yan, po, yan po ang uh, efekto po ng mga tropical cyclones. Ito po yung bagyong uh, uh, saula. Pagdahan niya malapit sa Hong Kong. Ito na po yung track ni Haikui for the next three days. At uh, ito naman po yung uh, uh, tiyatawag nating uh, southwesterly monsoonal uh, flow. Okay, may haulan ma dyan. O, possibility, baka may mag-form na naman ang analog system dyan. But, uh, dahil po sa uh, dalawang ito, si Bagyong uh, Saula at umbagyong Bagyong si uh, Hana patuloy pa rin ang efekto ng kabagat. Kita niyo yung violet, yan po yung ulan na more than 100 mm. So, affected pa rin ang, kalamian ang Calamian Group, Cordillera, uh, Occidental Mindoro, at yung kanlukan bagay po ng Luzon, mula, ka, mula sa Ilocos Region, parts ng Cordillera, at Administrative Region, parts ng Cordillera Administrative Region at dito po sa western sections po ng Central Luzon. sa nga po Metro Manila, na kung saan paghahapon, nakaka din po sa kitnang bahagi po ng Central Luzon. At uh, mag ingat lang na lamang po tayo. Okay? So, yan po ang ating uh, latest po sa uh, mga ulan for the next three days. So, nandiyan pa rin ang sa kanluran bahagi po ng Luzon. So, yan muna po ang update ng bagyong siya uh, ang uh, goring final na po 'yun at sunod nating update mag focus po tayo kay o Bagyong Hana uh, kung anong possible effects sa Batangas ko violence again ito si Mike para magpapaalam mag-iingat po tayong lahat by hashtag #GodWeAreWise at uh, maraming salamat po sa pagpanood sa aking channel god bless po sa inyo lahat